At ako'y nagbabalik. Ito pa rin ang Spicy Opa muna si DJ Kim Chino. At talaga nga namang pag-uusapan pa rin natin ang ex mong sinayang ka. Di ba iniwan ka? Di ba sinayang ka? Di ba sinaktan ka? Di ba pinagpalit ka? Ano pa ba gusto mong marinig para makamove on ka? Biro lang mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin kapag sinayang ka ng maling tao. Ito na yung sinasabi natin na kapag gabi kasi puro iyak na lang, lagi kang malungkot, na para bang jowang-jowa ka. Ngayon, bigyan natin ng chance yung sarili mo para sundan tong mga pinagsasabi ni Kim Chino ngayon. Recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una kapag sinayang ka ng maling tao, huwag maghahabol. Kumbaga presensya mo lang ang mawawala, hindi yung value mo, hindi yung worth mo, hindi yung halaga mo. Okay? Kasi hindi mo dapat ipaglaban yung taong hindi ka naman pinaglalaban. 'Di ba? Hindi ka sasayangin yan, hindi ka sasaktan yan kung tamang tao yan. Kaya ang ending, dapat hindi mo hahabulin ang taong ayaw naman magpahabol at ang taong sumayang sa'yo. Di ba? Kumbaga, sayang lang yung effort mo dyan. Sayang lang din yung investment mo. Sayang yung pera mo, di ba? Hilig-hilig mo gumastos sa maling tao kaya ang ending, wala kang ipon, di ba? At ang pangalawa naman, mahal, kapag sinayang ka ng maling tao, maintain your dignity. Wala nang rant, wala nang patama, wala nang post-post, wala nang drama. Kasi the more na pumuputak-putak ka dyan, ay talaga nga namang the more na iisipin niya na ikaw ay guilty, ikaw yung may pagkukulang, napaka-immature mo, ganon. Kaya mas okay pa nga mag-focus ka sa sarili mo, manahimik ka na lang, mag-move on ka, mag-heal ka at pamukha mo sa manloloko na yan na hindi siya kawalan. 'Di ba? Yan din yung pagkakataon na kung saan lumandi siya, mawala siya sa buhay mo. At least kaya mo bumangon at hindi mo siya ikamamatay. 'Di ba? Huwag mong pataasin ang ego ng mga maling tao. Yan yung mga nagsasatisfy ng kanilang ego, yung paghahabol, yung pagrarant, pagiging affected. Wag na wag mong gawin yan. At ang pangatlo naman, mahal, pangatlo at panghuli kapag sinayang ka ng maling tao, focus on yourself. 'Di ba? Ito na yung sinasabi nating self-love. Pwedeng heal yourself, 'di ba? Bigyan mo ng opportunity yung sarili mo na mag-pamper, mag-catch up sa mga kaibigan mo, spoil mo, 'di ba? Kung dati gastos ka ng gastos sa maling tao, ngayon gastosan mo yung sarili mo. Ewan ko ba bakit ang damot-damot mo sa sarili mo. So kung meron na sa cart mo ngayon sa kung saan man yung online shopping na yan, i-check out mo na yan. Pero kasi dati nung in love ka sa maling tao, bigla ka nag-check out, ang gastos-gastos mo. Ngayong ikaw na lang mag-isa sa buhay, i-spoil mo yung sarili mo para saan ka pa nagtatrabaho at nag-iipon. Di ba? Focus on yourself. Yung feeling mo ikakaganda, ikakagwapo mo, bilin mo. Kung sa tingin mo mag-upgrade yung sarili mo kapag nag-workout ka, edi mag-workout ka para may panterstrap ka. Di ba? Upgrade yourself, love yourself. And at the end of the day, kapag healed ka na, tsaka ka lumandi ulit para may bembang ka na ulit. Diba? Kapag na-heal ka na, kapag okay ka na, balikan mo ko. Try nating mag-date. Anyway, mahal, maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat and happy Friday. Muli ako to ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at don't worry. Susunod na po sa akin si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, rakrakan muna tayo at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!